Hello guys! Welcome back ulit sa aking channel at kung bago ka lang, huwag mong kalimutang i-click yung subscribe button. Okay? Congrats kay dahil siya yung nanalo sa giveaway natin na diamonds last time. A few moments later. Bago tayo mag-start, shout out muna kay Mark Vinster Vlogs at paki-subscribe na rin yung channel niya. At yung mga gustong magpa-shoutout, i-comment nyo lang dun sa ibaba, okay? So, sa video natin ito, ituturo ko sa inyo kung paano makargahan itong BTC wallet natin dito sa Coins.ph. At kung wala ka pang Coins.ph, tignan mo lang sa description yung link kung paano makagawa ng Coins.ph account, okay? So, ang una natin gagawin ay punta muna tayo sa Play Store. Tapos, search natin yung BTC Gains 2. Yan. I-click natin itong BTC Gains 2. Tapos, i-install lang natin siya. So, napakabilis, 'di ba? Open na natin. Kung may mga lumalabas na ganyan, pindutin lang natin yung X. So, ang kailangan niya lang ay yung BTC address. Kaya, punta tayo sa Coins.ph. Para makuha natin yung BTC address natin, i-click natin tong Receive. Tapos, i-click natin yung Show My BTC Address. Tapos, i-click natin yung Copy or Share. Tapos, click natin yung Copy Wallet Address. So, yon, nakopy na natin. Balik tayo dun sa BTC Gains 2. So, pag nandito na tayo, i-paste lang natin yung kinopy nating address. Yan. Tapos, punta kayo dito sa referral code. At ilagay nyo yung ID 33192. Yan yung ilalagay nyo sa referral code. Tapos, click nyo yung I'm not a robot. Tapos, click na natin yung Start Earn. So, nakikita nyo naman dyan na may nakolekta na akong mga points. At para makakolekta ka ng points, pinutin mo lang yung mga 5 ito. Yan. Click mo lang silang lahat. So, yon, nakuha na natin siya lahat. At ang maganda dito, nagre-refresh siya every 5 minutes. Kaya mabilis lang makaipon ng points. At ang isa pang nagbibigay ng points ay pupunta ka dito sa may parang regalo. Yan. Dito naman sa daily bonus, nagbibigay siya every 24 hours. At yung sa akin, na-claim ko na kanina, kaya nagre-refresh na naman. Bukas, pwede ko na naman siya ulit kunin. At para sa withdrawal, punta ka lang dito. Yan. So, yon. Ang sabi niya dito, payout is
automatic when you reach. Yan, pag na-kompleto natin yung points na yan, automatic na siyang mapupunta sa BTC wallet natin. Pero mapaprocess yung BTC wallet natin within 24 to 48 hours. Kaya dapat yung BTC wallet address na nilagay nyo dito na pinang-login dapat ay tama para hindi tayo magka-problema. Okay? So, yon. At sana nakatulong na naman ulit ako sa inyo.